Alright, Alvin po ulit of Vincer Moto Shop. Gawa lang ako ng quick review ng two-way alarm. Hindi siya full tour dito sa Yamaha Sniper. So ito yung bagong Yamaha Sniper na na-installan ko. So let's go. Okay, so alam na natin yung functions nitong alarm. Okay, so wireless start. Yung wireless start, let's say nakakambyo ka. Alright, so primera natin. Dapat hindi gagana yung wireless start mo. Yan. Hindi siya gumana. Pero pag naka-neutral, yan, neutral, doon lang siya gagana. Ayan, ayan siya. So nag-on na. So kahit walang susi, naka-on siya. Okay. Pangalawa, yung kill switch. Let's say in-start mo, tapos inactivate mo yung alarm, mamamatay yung engine. Ayan, nag-a-alarm na. Pero hindi gumagana yung push start. Walang cranking na nangyayari. Okay? So yun yung kagandahan yan. Walang cranking nangyayari, so hindi siya mag-i-store ng error dun sa ECU. Lalo na itong mga bagong sniper, prone sa check engine. So ayan po siya. Again, two-way alarm.